Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Sa video pong ito ay babahagi ko ang aking version ng chocolate chips banana bread. Tara, tuloy po kayo. Sa ating pong mga ingredients, gagamit ako ng hinog na saging, 2 itlog, white and brown sugar, melted butter, baking soda, baking powder, and a pinch of salt. Gagamit din tayo ng dark chocolate chips, 2 kutsarang puno ng yogurt, vanilla essence, at harina. At bago po natin simulan, ihanda na muna natin ang ating baking pan na gagamitin. Punasan ng melted butter at budburan ng harina upang madaling humiwalay ang ating bread sa pan pag naluto na. Pagkatapos ay itabi na muna natin. Painitin na rin natin ang oven sa 165 degrees Celsius. Now, let's prepare the flour mix. Pagsamasamahin ang harina, baking powder, baking soda at asin sa isang bowl habang sinasala upang maiwasan ang buo-buo at itabi muna natin. Sa isa pang lalagyan, gayatin ang hinog na saging at durugin gamit ang likod ng tinidor. Durugin hanggang sa wala ng malalaking piraso o chunks na natitira. Gumamit ng isa pang bowl at pagsamasamahin ang ating wet ingredients, ang melted butter, sugar, eggs, yogurt at vanilla essence. Haluin mabuti hanggang sa matunaw ang sugar, then idagdag na ang ating mashed bananas. Ihalong mabuti ang mashed bananas sa ating wet mixture. Pagkatapos ay ilagay na ang harina at i-mix by gently folding the mixture. Lagi po nating tatandaan kapag magpe-prepare tayo ng butter mixture, iwasan po nating ma-overmix ang butter pagkatapos may halo ang harina. So we will use the minimum folds and strokes to mix them together para makuha natin ang soft, moist, and fluffy banana bread as a result. Let's add 3/4 of our chocolate chips and gently mix together. Now, our chocolate chips banana bread batter is ready. Pagkatapos ay i-transfer ng butter sa ating baking pan. Para sa mixture na ito, gumamit ng 9 by 5 inches baking pan. At dahil wala po ako ng ganong size, gumamit ako ng kung anong available sa aking kitchen. At dahil maliit na size lang ang ginamit ko, gumamit po ako ng 2. Ngayon naman ay ibudbud na natin sa ibabaw ang natitirang chocolate chips para mas maging kaakit-akit ang ating banana bread. Ganon din naman ang gagawin natin sa natitira pang banana bread batter. Then, i-bake na natin sa 165 degrees Celsius for about 60 to 70 minutes. At para malaman kung luto na, tusukin ang bamboo stick sa gitna ng bread. If it comes out clean, then the banana bread is ready. Hayaan muna natin ng 15 to 20 minutes sa baking pan bago natin i-transfer sa plate at palamigin ng tuluyan. This is my first time na gumawa ng banana bread at masasabi kong napakadali niyang gawin. This banana bread is so soft, moist, and fluffy. I do love it. This is oh so good. Lagi ko na tong gagawin kasi gustong-gusto ng asawa at panganay ko. Look how soft and fluffy it is. Masarap po talaga. Hindi na siyang tinigilan ng anak ko. So, thank you for watching. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button. Hanggang sa muli. Bye-bye!